What's up? Kamusta mga katropa? Ayun na nga mga katropa, for today's vlog is we will react on the eruption of Bulkang Taal. Yeah, Which is sobrang mapanganib guys. Dahil nga sa tatanggalin ashfall ko na muna lulot itong aking nito. mahiwag ang buhok. Ayan guys. Yan sa inyo. So ayan guys, pag lalabas kayo ng bahay guys, magsusuot kayo ng ganito guys, mask. Kung meron kayo niyang mask. Kung sarado naman yung ano nyo, yung mga binibilan yung butika ganun or wala na sila stock. So ang gawin nyo na lang guys, magbasa kayo ng panyo or ano, towel or basta lang ma-cover yung ano nyo, yung itong ilong. Kasi guys, pag nalanghap natin yung ashfall na yun, pwede tayong magkasakit, which is pwede tayong kung may mga hika dyan, baka ano kayo, stay safe lang sa inyo at dun lang kayo sa bahay nyo. Huwag kayong lalabas masyado ng bahay kasi nga delikado ngayon gawa nga nung ashfall na ano, kumakalat na sa buong bansa. Di na, kasi guys, ganito yan, di ba? Pag pumutok naman ng bulkan, akala natin dun lang sa lugar na yun. Pero ang hindi natin alam, hinahangin din yung mga ano nan, kabuba. Yung parang ganun. So, parang tinataglay na papunta sa ating ano, lugar, ganun. Kung makikita nyo lang yung iba't ibang may day ng mga tao, yung mga post, ganun, di ba guys? Ang daming abo sa halaman, sa sakyan, sa iba-iba pa. Guys, so we will get to our topic for today. So Ito pa nagmamask. syempre manonood tayo ng pagputok ng Bulkang Taal, baka maapektuhan Oo ako. nga, try ko nga din yan. Ayan, ganun ka na lang. So Joke lang. guys, i-play na natin. Kapal ng usok ko. Oo, parang Guys, yung Sakit mga sa usok ilong. na to pupunta talaga to sa ano, sa iba't ibang lugar dito sa ating bansa. Kapal eh. Kaya yung mga flight dyan sa NAIA guys, kinancel. O, tinan mo. Oo, no. May mga shape. Kung lalawakan yung isip nyo guys, tapos mapapanood nyo to, may makikita kayo dyan kung ano-ano, mukha, ganun. Nakakatakot pala to. Tapos yung noo, ilong, mata. Gets mo? Para si James Harden. Oh, parang ganun. Joke lang. Ayun, Grabe. ito. Mga ano. Ayun no. Grabe. Parang demonyo na nga. Oo, parang ganun. Kapal ng uso ka ba? Grabe. Ayun, kung makikita nyo guys, sobrang laki. May nakatira kaya dun sa lugar na yun? Ayun lang hindi natin. O syempre wala, bulkan yun eh. Hindi, kasi diba yung sa ilang palabas, yung diba may bulkan, tapos sa Wala medyo yun, ano lang yun, sa edit isla ba lang yun. ganun? So, ayun na nga mga katropa, hanggang dito na lang muna ang ating vlog kasi nga syempre marami pa kaming gagawin. Yeah. So, comment down below yung inyong reaction tungkol sa natin napanood na video. Kung gaano kakapal yung usok dun sa pagputok ng Bulkang Taal. So guys, keep safe for everyone and just pray for others. And guys, don't forget to subscribe, like, and share this video. And also, click the notification bell for some updates for our following uploads. So guys, hanggang dito na lang. Tatakpan na namin in 3, 2, 1. Bye-bye!